landi. Yun, sabi mo kay Papa, ninakaw na yung mga gamit. Ano simot? Nakawan tayo ng gamit sa bahay. Pinasok kami bahay. Pinasok ng bahay. Tinanggal ng mga pinto dito. Eh, kaya ano na daw ito? Ang paglilipat. Hindi ko magtanggal. Ikaw daw Hawa mo ako ng video. Babantayan mo daw ito. Awa mo ang video, please. Wala na yung paglilipat niya. Tita Lorna, wala mo rin. Ayan o, artista yan si Tita Lorna eh. Hi! Ang paglilipat. Ang paglilipat. Huli na to. The next generation. O, si Argy, buha mo si Argy. Uy! Ayan si Argy. Yan, yan. Teka lang, si RG nagigil. Hindi na makuha si Argy. Oo nga eh. Ang paglilipat. Ang Nagawa mo si Agi, pakita mo sa Agi, ano, tawag mo pa yun, ano. Argy, tawag Argy. Pakita Agi, samang pag-girlfriend mo. Ayan na, pera. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Ayan na, pera. Huli pa sa likod. Hindi na. Pero ako may matikya si Argy na. Yeah, huli ko kayo ah. Tutukahan ah. Ano? Wala ko si Agi. Oh, picture ka ma, oh. Huli na lang paglilipat. Ang paglilikpat. Huli ninakaw ang kanilang gamit. Okay, Epal. One half, ito, maple seed, your, ano, basta yun yun, bigay ko na to. Ay, piraso ba lang? Oh, yeah, oo. Sabihin niyo ako na. Jimmy, masaya ito, Jimmy. Jimmy Pepe. Gusto mo ni Jimmy. Andi sa schedule mo. Ang ba? Jimmy, parang malis mo. Malay ka na lang, parang lumapit ka.
Andy, pero nga kung parang nakundi dyan. Ha? Parang hindi mo. Ikaw?